conference. Pero bukas ako balik kay may napalang. Ikaw, susunod ni mo imo. Alam mo, Tulit ni mo. Andiyan ka doon. Uy, Miguel! Saka, ibalik na. Ang sa keyboard naman na. Ay, mapilo na. Ha? Wala. Panay? Si Tita ko wala. Mahal kigitulga, no? Pwede bang bumisita ang isang bakit ready ka? Maandar pa ba yan? Tingnan mo kung maandar pa yan. Ano, Santi, matagal pa ba yan? Kailangan malaman na natin kung ano nangyayari sa eleksyon, Santi. Wala na ako tayong tao. Pinatay na lahat. Sound set. Tatlo kayo dyan, di ba? Gawan mo ng paraan. Miguelito! Dito. Miguelito. Pakita ka ganyan. Ano ba yung tanuha? Sinadya ng mga Montenegro. Ginawa nila to para di natin malaman kung ano nangyayari sa bilangan. Diyan na, be. Basaha ko, no? Do you start your... Saan eh, basaha? 7, 9, 0, 8, yeah, Ahol. Ano ba naman yan? Diyan, gamayang. Uy, John. There. What's the spelling there? There. T-H... What's that? T-H-E-R-E. There? There? T-H-E-R-E. Kinakailangan kami kita na. Kaginawanan ko lang ng papalina. Bago pa ako mauwi sa pwesto. Kinakailangan ko tayo nila ng mga gero. Asa ka? Asa ka? Puto na ako! Away nila. Hanggang may nabubuhay na yung gero. Dako mo ni siya na hotel. Dako din nag-area, oy. Kumpara sa kanang uban. Kasi yung pinapabarato na ko. But this is spelling story. S-T-O-R-Y-E. S-T-O-R-Y. O-R-Y.